Matapos nga pong manalo ng Magnolia sa Hinebra noong Wednesday, naging malaking tulong nga po ito para sa kanila dahil automatic napasok na nga po sila sa ating semifinals at makakalaban nga po nila ang dating team ni Polly na Rain or Shine, kung saan may mga umaasa nga po na mamanin lang ni Polly ang dati niyang team. Pero sa isang interview nga po, may inamin itong si Paul patungkol sa dati niyang team. Kaya naman sa ating video mga kabiboy, ay atin nga pong pag-uusapan yan. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe. Si Polly nga po ay naglaro ng 5 taon para sa Rain or Shine, kung saan iba't ibang awards na nga po ang kanyang nakuha at naibigay para sa ROS. Kaya naman may mga nagsasabi nga po na kabisadong-kabisado niya na ang galawan ng Rain or Shine, especially na magagamit nga raw niya ito para sa darating na semifinals dahil makakalaban nga po nila ang dati niyang team na Ross. Pero sa isang interview nga po, inamin ni Polly na kahit nga raw same pa rin ang galawan ng Rain or Shine ngayon, dahil nga raw sa sobrang tagal na nilang magkakasama, alam na nila ang galawan ng bawat isa. At makakatulong nga raw po ito para sa Rain or Shine na maging malakas para sa semifinals. At sinabi pa nga po ni Polly na mahirap nga raw bantayan ang ROS dahil nga siguro sa familiarity ng bawat isa sa kanila. Pero ang sinisiguro pa nga lang po ni Polly, magiging maganda ang laban nilang dalawa sa semifinals. Kaya naman yon, hanggang dito na lang at share. Maraming salamat sa inyong pagsubaybayan once again. This is me, Bob GameStyle TV, saying bye-bye.